maayo nga tingutulyo sa kapulisan ang pagbulig sa komunidad kontra sa ligal nga bulaton. Huwag sa payan sa maayong performance may mga isyu nga dapat sabdo ng kapulisan. Taagi sa siling programa sa Aksyon Radio, gindisenyo ang Police Files! Programa sa kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental sa anuman nga isyu kag performance. Police Files! Bawat yantag sa Domingo, diri lamang sa Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang inyo, Anchorman. Ngayong hapon Bacolod, ngayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental, of course, ang ato siling nga mga tagparamati sa tabok sang Tagalagatan, ang Isla Sarpanay, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kutob, Parabuta, sa ato siling nga broadcast, tiwat kang unamon nga gina-abi-abi. Welcome sa pagpangalaga sa Aksyon Police Files diri sa DYEC, Aksyon Radio sa Bacolod, Babatian, tag sa Domingo, alas 3 tubtob, alas 3 imidya. Opdan kita sa atong cinema technical partner diri sa Studio A, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Kagang inyo si Rico Boss Garagat, Anchorman sa Action Police Files every Sunday, Action Eric Magbanwa. Now, karong hapon tutukan natin sa atong sinipapalagat ang pagabot karong adlaw ni PNP Chief General Guillermo Lorenzo Ilazar. Ari sa subong diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa iya sinipart kapag bisita, kag una niya bisita kahapon nga adlaw ang Negros Occidental Provincial Police Office. Kag karon nga adlaw nagbisita ini siya sini nga agagid lamang sa Bacolod City Police Office. Din abi-abi ini siya ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang officer in charge sa Bacolod City Police Office. Kag tanan sini nga puwersa sa Bacolod PNP nag-abi-abi gid kag nagsukalaw gid sa kay General Ilazar sa iya sini nga pagbisita. Now, ara man ang pila ka mga individual nga mga stakeholders ang gitagaan man sang award kag gin-recognize ang ila sini nga bulig sa aton nga mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Nakabaton ini sila sang makabig naton pasidungog kag pagpasalamat of course sa mga bulig nga ginhatag nila sa aton sini nga mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. May gintagaan sa ginatawag nga manifest of appreciation ang aton nga mga stakeholders individual, gintagaan man sang certificate of appreciation ang individual nga mga advocacy support group leaders sa syudad sang Bacolod. Of course, may ginpatigay magkainang award sa aton sini nga mga kapulisan, no? Ang awarding ceremony ginpatigayon gid ni PNP Regional Office 6 Brigadier General Rolando Miranda, upod sa kay PNP Chief Police General Guillermo Ilazar bilang guest kag speaker, kag araman si City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sila ang naghatag sang award sa mga pulis naton nga may maayong performance sa Bacolod City Police Office. Isa sa nakabaton sang award, medalya ng kagalingan, amo si Police Captain Christopher Masangkay, ang hepe sa Police Station number 5. Nakakuha sa sang medalya ng kagalingan tungod sa iya sining drug operation nga nakarecover sang 100 gramos nga sabong nagabilisang 770,000 pesos. Nakabaton man sang medalya ng kasanayan si Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station number 1, Best Unit in the implementation of Birada Simana. Nakabaton man sa medalya ng kasanayan si Police Captain Paul Benson Pindon, hepe sa Station number 2. Siya ang may pinakadamo nga drug operation sa siyudad sa Bacolod. Kag nakabaton man sang medalya ng kasanayan si Police Major
o kung rather medalya ng papuri si Police Major Richard Pajarito, Hepe sa Station Number 3 na may special award, pinakadamo dakop wanted person since January 1 to July 31, 2021. Nagamaton man sang medalya ng papuri si Police Staff Sergeant Ronel Sustentos ang Police Station Number 5. Of course, ang iba naton sini nga mga kapulisan, no, nga nagtambong gid halos sa pagabot ni PNP Chief General Guillermo Lorenzo Iliazar, no. Araman si Police Colonel, soon to be Brigadier General, i-recognize kisa ni General Iliazar ang spokesman sang PNP, si Police Colonel Roderick Arba, na nagpangalagad man sa Bacolod City Police Office. Nevertheless, ang atong sining ipapati sa inyo, amo ang tingog mensahe ni Police General Guillermo Lorenzo Iliazar sa mga kapulisan sang Bacolod City Police Office. Kag siguro initanan address naman ni sa ato nga makapulisan sa Bilog Negros Occidental. May tatlo diri ka puntos nga ginraise si General Iliazar sa iya sini nga pagpadulong diri sa Bacolod. By the way, ang pinaka-highlight sa iya sini nga pagpadulong diri sa Bacolod amo ang unveiling of markers sang BCPO, ang bago nga flagpole, ang newly concrete BCPO pavement and parade ground. Amo ni ang isa sa mga highlight kaina nga ginpatigayon ang activities sa compound sang Bacolod City Police Office. Pamatian ta na lang ang mensahe ni Police General Guillermo Lorenzo Iliazar sa kapulisan sang Bacolod kag sa kapulisan sang Bilog nga Negros Occidental. Hayaan yung magbigay-pugay muna ako sa aking mga kasamaang nandito ngayon. We have here with us the Commander of the Area Police Command for Visayas, Police Lieutenant General Joel Balba. Palagpan natin siya. Dito po sa Region 6, una na-assign itong si Joel Balba, then Lieutenant, Second Lieutenant Joel Balba of the Philippine Constabulary here in Negros Occidental. At palagpan ulit natin ang ating Regional Director, Police Brigadier Rolly Miranda. Kasama po natin dito ang hepe ng Public Information Office ng PNP, aking pong spokesperson. Taga dito rin, dating na-assign sa tatlong police station ng Bacolod City Police Office at lumaki sa Police Regional Office 6. Ang inyong kabayan, soon to be Police Brigadier General Roderick Alba. Magitin ko na rin ang aking Senior Executive Assistant na kasama po sa aking pag-iikot sa lahat ng mga major unit ng ating PNP, Police Brigadier General Gregory Bognagbal. At ang 1 week old na City Director ng Bacolod City Police Office na siya ngayong nagtatamasa sa lahat ng mga biyaya na binibigay ng ating mga stakeholders na noon pa man ay nakikita natin at inaasahan natin na patuloy na kanilang gagawin. Palagapakan po natin ang ating City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Napakaswerte mo, Joseph. Gusto ko rin batiin ang ating pong mga donors, sponsors, at iba pang mga representative of different advocacy support groups and other invited guests. First, Barangay Chairman of Barangay Cabug, Bacolod City, Honorable Juan Zunuel Malayang. Salamat po. Mr. Francisco Frankie Uy of RA Construction and General Merchandise of Bacolod City. Attorney Josephine Maria Natalaray, President IDP Negros Occidental Chapter Hall of Justice, Bacolod City. Major General Edel Tomaro, Philippine Army Retired, President of Veterans Federation Association of Bacolod City South. Mr. Joe Marisi of Silver Dragon Construction Incorporated. Mr. Lorenzo Nong de la Cruz
owner, proprietor of LDC Air Conditioning System, Aircon Supply. Palapakan po natin. Mr. Raymond Gabaw and Mr. Michael Cesar Mercado of Outdoor Master. Mr. Doc Ramel Uy, CEO 5K Broadcasting Network Incorporated. Palapakan po natin. Jericho Malagsik of Kabataan kontra Droga at Terorismo. Reverend Pastor Michael Bertin, President of Bacolod City Life Coach Association. Joseph Nazareno of Force Multiplier Federation, President. Nelly De La Torre Lorenzo, Babayeka, Women LGBT President. Rana Shahal, FNA Ken Vice President. And Police Colonel Gerson Juarez, retired, President of Bacolod City North Veterans District. Sila po ang ating mga stakeholders at members o representative na iba nating lingkod bayan, advocacy support groups, and force multipliers na katuwang ng Bacolod City Police Office. Kaya po tayo nakapagtrabaho na mas epektibo para sa ating mga bayan. Palakpakan po ulit natin sila. Para po sa ating mga awardees, I would like to mention them again. Police Major Ramel Sarona, Police Captain Paul Vincent Tendon, Police Lieutenant Melvin Mercado, Police Major Richard Pajarito, and Denny Montoya. Palapakan po natin sila. I would like to acknowledge also the presence of the senior officers of Bacolod City Police Office, the deputies, the other city and personal staff, and the commander of the City Mobile Force Company, as well as the 10 station commanders of police stations, other officers, police non-commissioned officers, the non-uniformed personnel, our friends from the media, other distinguished guests, those who are joining us online. Magandang umaga po sa ating lahat. Happy Sunday to everyone. Actually, talaga pong Sunday ngayon, pero nandito po tayong lahat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyong presence sa araw na ito. Nakita natin napakagandang araw. Bagamat makulimlim, hindi naman bumuhos ang ulan. Maliwanag, pero hindi mainit. Kung kaya't napakaganda ng umagang ito sa aking pagdalaw sa Bacolod City Police Office para makasalamuha ang ating mga kasamahang kapulisan na nandito, at the same time magbigay pugay sa ating mga stakeholders na patuloy na tumutulong sa ating kapulisan sa aming pong paglilingkod sa ating bayan. I am here in Bacolod City as part of my command visit to Police Regional Office 6. It is part and obligation of my office and me being the Chief PNP to visit the major units of the Philippine National Police. And since my assumption as the Chief PNP, last May, ay halos po naikutan ko na ang buong Pilipinas except for 1 or 2 regions. Pero dito po sa PRO6, as early as June, I was already invited by our regional director, General Rolly Miranda, dahil po sa kanya mga programa na andito. Bagamat dahil nga po sa ating pandemic situation na the regional headquarters ay laging nasa ECQ or MECQ, kaya for several times ay napuspon na bisita dito at ako'y humihingi ng paumihin sa inyo. Subalit, nitong October, bigla pong, the restriction in terms of quarantine status ay nag-ease down, kaya nabigyan ako pagkakataon na makapunta na dito at maikot po, mabisita kayong lahat. And I started from Iloilo City, which is the seat of the regional headquarters of Police Regional Office 6, the City of Love. And from the City of Love, I am here at the City of Smiles. Both love and smile. Both love and smile are universal language that promote positivity in life at nakakagalak na punong-puno ng positibong pananaw dito sa Western Visayas. Kalapakan po natin. Ito naman ang klase ng serbisyo na gusto natin sa PNP na ipaabot sa
sa ating mga kababayan. Serbisyo may pagmamahal na ipinapakita ng mga ngiti ng mga pulis sa mga frontline services ng PNP. Ang mga police stations at police offices kung saan pupunta ang ating mga kababayan para humingi ng tulong. Napakaganda sa pagpasok ko pa lang sa ganitong compound, sa ganitong police office. And this is actually my first time to visit Bacolod City Police Office Headquarters. Makikita natin ang kayusan at patuloy na pagkapaganda ng opisinang ito. Sa akin pong maikling panungkulan bilang hepe ng pambansang pulisya, ay inisip ko noon when I was appointed by our President na aking pinagpapasalamat sa ating Panginoong may kapal at sa tiwala ng ating Pangulo. Ano ba ang dapat kong gawin sa aking maikling panungkulan? Sa aking pong more than 38 years in the military and police service, at lahat halos ng baitang ng ating organisasyon ay aking napagdaanan. Nakita ko na ang pagsumikap ng lahat ng mga miyembro nito, partikular ang mga dating hepe ng PNP, 10 ng kanyang command group, director staff, and other senior officers na nag-ambag ng galing para mapaganda ang ating PNP. At nakita ko rin na andyan na lahat ng programa, lahat ng doktrina, lahat ng polisiya sa aming roadmap. Ang kulang na lang ay strict implementation at effective supervision ng ating mga commanders. We know that policies are being revised from time to time. At yan naman po ang ginagawa ng ating PNP. At sinasabi ko nga, lahat yun nasa papel na ang lahat ng ating mga policies at programa ang kailangan lang sundin. Ang problema natin minsan, hindi natin alam na ganun pala ang policy doon. At minsan naman, alam natin yun ang dapat gawin, pero hindi naman natin ginagawa. Kung kaya at aking naisip, wala naman baguhin sa ating programa kung hindi pumili na bibigyan ng emphasis at ito ay ilagay sa isang guide ng ating PNP na napakasimple, Intensified Cleanliness Policy. Anchored on the broken windows theory that basically states that small problems must be addressed immediately to prevent these problems from getting worse. Maliit na problema pa lang, ayusin na, i-repair na yan. Huwag nang hayaang lumaki, lumala, makahawa sa iba at maging malaking problema. At yan ay pwedeng gawin natin sa lahat ng ating aspeto ng ating pagtatrabaho, pati sa ating sarili. Kaya nga, ito'y pinaloob natin ang tatlong konsepto: cleanliness in the offices, cleanliness in the ranks, and cleanliness in the community. Sa kalinisan sa ating opisina, ang ating mga kababayan, pag meron silang itutulog sa atin, pag meron silang concern, saan sila pupunta? Hindi yan pupunta sa opisina ko sa Grami, not even sa opisina ni RD. Probably hindi rin dito kay CD. Saan pupunta? Sa ating mga police stations. Diyan sila pupunta. Kaya nga, pagpunta pa lang doon, dapat makita nila presentable, maayos na opisina. Hindi yung madumi, mapanghi. Dahil kung ganoon, anong klaseng respeto ang ating makukuha sa kanila? Remember that the police stations are the window to the soul of the Philippine National Police. It is where the lasting first impression is established. It is where the trust and confidence can be gained from our people. At yan po ang ating gustong ipakita. Napakasimple man, napaka-basic man, pero dyan lahat nagsisimula. Kalinisan sa ating opisina, kalinisan sa ating pangatawan, which could be translated sa kalinisan sa ating mindset, sa ating pag-iisip, at yun na rin kalinisan sa ating paglilingkod at pagtatrabaho. Kaya nga, naging kagawian ko na kung ako ay pupunta sa ating mga police units, dumadaan ako sa ating mga police stations para tingnan kung sila ba ay tumutugon sa napakasimple nating programa. At bago ako punta dito kanina, dumaan muna ako sa police station 1 natin, dito po sa Bacolod City. At ang nakita, magamat ang ating building ngayon ay hindi standard building, pero nakita natin sa loob, sa labas,
sa paligid, malinis na police station. Palakpakan natin. Ang isang police station natin, hindi kailangan bago ang building. Hindi kailangan kumpleto ang laman ito. Subalit kung ito'y maayos, malinis, presentable, mabango, ayan na, diyan nagsisimula ang patuloy na pagbabalik ng tiwala ng ating mga pulisan. Napakasimple, simpleng-simple. Bakit si PNP, yan lagi ang pinagdidiskitahan. Dahil dyan natin makikita ang disiplina na isinusuklay natin sa ating mga kababayan. And from there, ang disiplina natin lalago. Cleanliness in the ranks sa ating hanay. Sa ating paglilis, napakatagal na panahon, internal cleansing program, lahat na lang na dating Chief PNP had their own battles against police kalawag. Nandiyan na yan. Gawin lang natin yan. Meron tayong short term and long term. Sa ating short term, siguraduhin na mabilis na imbestigahan ang mga polis na gumagawa ng pag-abuso ng pagmamalabis. At kung base sa ebidensya, tanggalin. Hindi ako mangingiling magtanggal ng pulis sa ating hanay ng mga bugok. Napakaraming gusto magpulis na ating mga kabataan. That is punitive. Para sa iba na nagkamali ng mga minor infraction na pwede pang isalba, reformative. Ayan ngayon, i-demote, suspend, bigyan ng mga seminar o kung anong intervensyon. Pero higit sa lahat, sa mas nakakarami sa atin, ang ating preventive approach. Kaya nga, andyan ang ating mga life coaches na nagpapasalamat tayo sa kanila. Andyan din ang ating programa on squadding, on my brother's keepers. Ito yung mga intervensyon na hindi pa man natin ginagawa ang anumang problema. Iniisip na natin na pag ginawa mo na yan, may paglalagyan ka. That is prevention. At ang kailangan lang dito, malaman natin na tayo ay merong accountability on everything that we do. Na kung ikaw ay gagawa ng kasalanan, ay pananagutan mo yan. At hindi natin paninindigan ang ating pagkakamali. Kaya nga maliit na pagkakamali pa lang, ayusin na. Huwag panindigan dahil pag lumaki yan, problema yan. Doon ang kailangan natin makita ang sense of accountability. At sa long term natin, sa ating cleanliness and ranks, sinimulan natin at ginagawa na ang ating faceless and nameless recruitment process na kung saan walang padrino system at walang palatasan. Naging kultura na sa ating kapulisan na pagpapasok ka ng pulis, iniisip natin, kailangan may kakilala ka. Kasi kung hindi, baka maislas ka or hindi ka mapili. Ayun, tuloy. Kanya-kanyang palakasan na at pinasukan na ng korupsyon. When I was the regional director of NCRPO, ang quota na recruitment namin is 300. Ang nag-apply, more than 4,000. Ay, ang daming gusto ng pulis sa laki ng sweldo, dinoble ng ating pamalaan. At kung bibilangin natin ang mga repera, preseta, more than 300 na. Mag-recruit pa ba tayo? Ilan dyan na yan? Gagastos pa ba tayo? Paano yung walang koneksyon? Ano ang tsansa nila? We need not only the qualified, but we need the best qualified for our organization. Kaya nga, dahil dun sa palakasan na yan, literal na pobreng aplikante, magbebenta ng baka at kalabaw para maghanap ng tutulong sa kanya na pinagsasamantalahan ng ibang bugok na membro ng PNP na may kukutsaba ang sibilyan. Whether may kontak o hindi, whether katulong hindi, it doesn't matter. The point is, andun ang korupsyon. At ang isang aplikante na pumasok sa pulis through the corruption, ano ang aasahan natin dyan? At kayo ay saksi sa ating recruitment sa first cycle na walang palakasan, even the lateral entry, lahat kay saksi. At yan ang gagawin natin sa mga susunod pang cycle. At ako'y naniniwala na hindi rin itutuloy kung sino man ang mamumuno ng Philippine National Police because recruitment defines the future of our organization. Minsan nagtataka tayo, bakit may pulis na nagpapakamatay? May pulis na kung pumatay, walang pakundangan. At merong pulis, sariling kamag-anak minumulestya. Hindi kaya sa simula pa lamang, hindi na dapat naging pulis yan. Well, sa sa ating kasabahan, we are 222,000. I'm talking about just a few kalawags. Hindi po kayo yun, ha? Pero ang ating punto kasi, napakataas na expectation sa atin ng ating mga kababayan. Dahil nga malaking sweldo
andyan ang suporta ng national government, andyan ang ating mga stakeholders na walang sawang tumutulong sa atin. Kaya sa kaunting pagkakamali, tayo'y napupuna, tayo'y sinisita, at hindi natin sila masisisi. I'm talking about the few bad eggs in our organization. Pero ang sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. At yun ang gusto nating baguhin. Ang ating mga pinarangalan na ating mga deserving personnel representing the men and women of Bacolod City Police Office, pati na rin ang marami nating mga police nationwide na araw-araw gumagawa ng mga mumunting bagay na kagaya ninyo na hindi man na-recognize. Subalit, hinahanap ng ating PIO sa bawat araw yung mga kasama natin pulis sa babae na nagpapa-breastfeed sa mga sanggol na hindi man nila kilala. For several occasions, mga pulis natin nagpanap ng buntis sa patrol vehicle, sa tricycle, sa kalsada, sa eskinita, hindi na umabot sa mga ospital at iba pa na mga mumunting bagay. Iyan ang tunay na mukha ng Philippine National Police. Kaya kung ito ay pinag-uusapan natin, dahil gusto natin patuloy na bumalik ang kumpiyansa at tiwala ng ating mga kababayan sa atin. Apektado tayo sa lahat nitong mga kukunting mga bugok sa ating hanay. So let's unite and disown these few bad eggs in our organization. Cleanliness in the community. Masasabing malinis na paligid. Tama yun. But more than that, ito po yung kalinisan sa krimen. Also namin nasang palayag ni Police General Guillermo Lorenzo Ilazar, ang atong sining PNP Chief, na nagbisita din sa Negros Occidental, Kasyudad sa Bacolod. And siya nagkapasalamat din sa pagkabiyabi kita sa mga kapulisan naton sa syudad sang Bacolod. So tatlo ang guidance ni PNP Chief: intensify cleanliness policy. Cleanliness sa office, cleanliness sa ranks, kag cleanliness sa community. No? So mangin para nga ang pagrespeto sa pumuluyo magapadayon. Gina-discourage ni PNP Chief sa PNP recruitment ang ginatawag nga palakasan system ni Muno Maninoy ba? So gina-discourage na sa PNP recruitment. So pila ka mga importante nga mga puntos kay na ni General Ilazar pabatian sa pila ka mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. From my end, sa ato sa pamanglagan ang Action Police Files, magkatako pinitiporaryo, balik ini next Sunday, same time, same station. Sa ato naman technical partner sa Studio A, si Broadcast Engineer Nelmar Madera, ang inyo kunoy kubos karagad ang korman sa siligang pagtutunan ng Action Police Files every Sunday, 3 to 3:30 sa hapon. Action Eric Magbano, nagkasalamat hid. Sa papabati, happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod.